Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Turco. Taong 1960, Daram, Samar. Noong mga panahong ito, marami pang liblib na lugar sa Daram. Karamihan sa mga sityo doon, hindi na napapasok dahil sa layo nito sa kabihasnan at sa sukal ng daan. Marami rin noong kampo ng rebelde na nagkalat sa paligid, kaya yung mga dayo hindi talaga nangangas na pumasok. Nakakatakot sa ibang lugar ng Daram, pero para kay Turco, ang Daram ay isang paraiso. Sa lugar na yun siya lumaki, kaya alam niya ang totoong nangyayari rito. Aminado rin siyang marami roong rebelde, pero bawat commander at kampo nare-respeto ang mga taong taglugar. Hindi rin nanggugulo ang mga ito, kaya matagal na panahon na roong payapa. Dagdag pa niya na, kahit nakatira sila noon sa bukana ng gubat, wala sila gaanong ipinag-aalala. Hindi man sa pagmamayabang pinuno, pero lahat ng mga rebeldeng nagkukutas sa malapit, kilala ang pamilya niya. Abot langit ang ibinibigay na respeto ng mga ito, lalo na sa kanyang mga magulang. Noong bata pa siya, hindi niya alam kung paano nangyayari ang ganun. Pero nung lumaki na siya, dito niya na ito unti-unting nauunawaan. Langit sa kaalaman ng kanilang mga kakilala, hindi lang bastang tao ang tatay niya. Nakumpirma niya mismo ito noong nasilayan niya itong magpalit anyo sa kalaliman ng gabi. Taliwas sa mga ordinaryong aswang, hindi nagtatanga ng isang tipikal na anyo ang tatay niya. Ayon sa kanya na, kapag nagpapalit anyo ito, halos kawangis nito ang anyo ng isang itim na tikbalang. Kapansin-pansin din ng mga gininto ang pulseras sa braso nito, lalo na yung hikaw nito sa ilong. Dagdag pa ni Turco na, pangkaraniwan lamang nakatakutan ng tatay niya dahil sa sandaling nagbago ang anyo nito, para kang nakatitig sa isang nilalang na imposibleng matalo. Mariin din niyang inilahad na magmula noong nalaman niya ang tungkol dito, lumaki palalo ang respeto niya sa kanyang ama. Sa paglipas ng mga linggo, buwan at taon, nasaksihan niya ang lahat ng kalakaran na ginagawa nito sa kanilang lugar. Nalaman din niyang pawang mga rebelde lamang ang nakakaalam sa totoo nitong pagkatao. May mga kasunduan din ng mga ito hinggil sa pagpapanatili ng kapayapaan sa kanilang baryo. Nga pala pinuno, para magkaroon kayo ng ideya sa lugar na pinagtitirahan ni Turco, hayaan mo magbahagi ako ng konting detalye. Malayo sila noon sa dalampasigan. Halos gubat din ang daan papasok at malayo sila sa malalaking baryo sa Daram. Nasa humigit 100 lang din ang nakatira sa baryo at karamihan sa mga ito, mga kadugulang din nila. Pagsasaka at pangangasong pangunahin nilang pamumuhay at minsan naman bumababa sila ng baryo para magbenta ng kalakal. Ganon at ganon lang ang kanilang ginagawa upang mabuhay sa pang-araw-araw. Pero kahit payak ang kanilang pamumuhay, maayos naman ang kanilang sitwasyon. Ni minsan hindi pa sila nakaranas ng pagkagutom, kaya masasabing maswerte pa rin sila sa buhay nila kahit papaano. Pagtatapat pa ni Turco na, nakaranas lang sila noon ng kagipitan noong maganap ang ikalawang pandaigdigang digmaan. Salat na salat kasi noon sa mapagkukunan ng pagkain, kaya kung ano-ano na lang din ang kinukuha nila. May mga namatay na din noon sa kanila dahil sa pagkagutom at sa sakit na bigla na lamang lumaganap sa kanilang lugar. Ngunit sa kabila nito, hindi nawasak ang pinakamamahal nilang baryo. Marami man silang pinagdaanan na ipagpatuloy nila ang kanilang pamumuhay hanggang sa pangkasalukuyang panahon. 3 buwan ang lumipas pagkatapos ng taong ito, naging daan ng mga manlalako ang kanilang lugar. Hindi natitinag sa mga rebelde ang mga manlalako, gawa ng may mga kasama itong mersenaryong binayaran nila para sa isang buwang paglalakbay.
Kung tutuusin, walang negosyante ang magbabayad ng mga ganun para sa mga tauhan, kaya nung malaman ito ng kanyang ama, agad itong nagbigay ng utos sa mga rebeldeng kasangga niya. Inabisuhan niya itong huwag gagalawin ang mga manlalako upang malaman niyang pangunahing pakay ng mga ito. Nagdesisyon din siyang kausapin ng mga bisita ng lugar nila para naman kahit papaano hindi nito maramdaman ang kanilang pangingilag. Nang malaman naman ito ng lahat, kahit hindi siyang punong barangay sa kanilang lugar, nagawa niyang maipatupad ang kanyang desisyon. Tiwala sa kanyang mga tao roon, lalo pat alam na nila ang kayang gawin ng ama ni Turko. Dumaan pa ang mga araw, naging masigasig naman ang pagmamanman nila sa mga ito. Bago ito makarating sa kanilang baryo, dumaan muna ito sa mga malalapit na sitio na parabang meron itong taong hinahanap. Hindi naglaon. Pagdating nito sa kanila, kalmado naman niya itong sinalubong kasama ang 2 taong kinatawa ng kanilang barangay. Ayon sa ama ni Turko, nasa 6 na manlalako noon ang dumayo. Bawat isa may daladalang 2 piraso ng kalabaw na may hilang malaking karo. Sa likod din ng kanilang mga alaga, naroon ang grupo ng mga mersenaryo na nasa 30 katao. May daladalang malalakas na armas ang mga ito na parabang inaasahan na nilang hindi ligtas ang kanilang lugar. Pagdating naman ng pangkat sa sentro ng baryo, agad itong sinalubong ng tatay niya. Kampante noon ang kanyang ama, lalo pat hindi na bago rito ang ganoong pangyayari. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, dito na nagkausap ang dalawa. Si Turko noon, nasa likod lang ng tatay niya, tahimik na nakikinig at nagmamasid. Tiwala siyang walang mangyayari noong hindi inaasahan dahil unang-una, nasa loob sila ng kanilang teritoryo. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi ganon ang susunod na mangyayari. Pagbaba kasi ng lalaki na nakasakay sa karong nangunguna sa pangkat, nasipat na niya ang pilak nitong armas na nakasukbit sa bewang. Sa estado rin ng lalaking yun, parang dalubhasa na ito sa paggamit ng baril dahil pansin na pansin niya ang kakaibang paglakad nito at pilantik ng kamay. Pagharap naman ng lalaki sa kanyang ama, nagpakilala ito sa pangalang Arturo. Inilahad din ito sa kanila na galing ito sa lugar ng Santa Rita. At ang ekspedisyon nila patungong Daram ay para makalikom ng mga bukod tanging halaman para sa ginagawa nilang lunas. Nagpakilala rin ng lalaki na grupo sila ng mga albularyo at antingero, kaya wala silang dapat na ipagkabahala. Kapayapaan ang aming dala. Huwag kayong matakot, kaibigan, sapagkat alis din kami kaagad kapag nakuha na namin ang aming kailangan. Makakaasa kayong walang mangyayari rito hanggat naririto kami. Nang marinig naman ito ng tatay niya, nanindigan ito sa nais nitong mangyari. Pagtitig nito kay Arturo, matapang itong sumagot dito ng, Hindi na namin problema ang problema ninyo. Isa lang ang gusto namin dito. Umalis kayo at huwag na kayong babalik. Sa ibang lugar nyo na lang hanapin ang mga hinahanap ninyo. Sigurado naman ako may makikita kayong ganyan. Ako na ang nakikiusap, kaibigan. Huwag na huwag kayong magtagal dito sa aming baryo. Dahil sa sinabi ng tatay niya, bakas naman sa lalaki ang tila bang pagkainsulto nito sa mga katagang kanyang narinig. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, sinubukan itong maging mahinahon sa harapan ng kanyang ama hanggang sa hindi na ito makapagtimpi pa. Kahit ano kasing pakiusap nito sa kanila, di man lang ito pinapakinggan ng tatay niya. Maya-maya pa, nang marindi na ang dayo sa mga bagay na kanyang naririnig, bigla na lamang itong humugot ng baril, sabay asinta nito sa ulo ng tatay niya. Ora mismo bumulagta ang kanyang ama sa lupa nang wala ng buhay. Lahat ng mga nakakita sa pangyayaring yon, bakas sa muka ang matinding pagkagulat. Marami sa kanilang hindi makapaniwala, gawa ng di nila matanggap na mamamatay ng ganong kadali
ang bayani ng kanilang baryo. Kahit nga si Turco noon, hindi maisip kung papaano nangyari ang bagay na yon. Paulit-ulit man itong itanggi ng kanyang isip, sadyang hindi niya maipagkakaila ang katotohanang nasa harapan niya. Ilang segundo pa ang lumipas, dinuraan ito ng lalaking pumatay dito, sabay wika dito ng, "Akala mo ba hindi ka tatabla ng baril ko? Siraulong aswang!" Matapos naman itong gawin ng lalaki, dito na nagsimulang sumiklab ang kaguluhan sa kanilang lugar. Takot na takot noon ang kanilang mga kakilala, ngunit maging ang mga ito man, walang nagawa kundi ang manatili sa kinaroroonan nila. Ilang oras pa ang dumaan, nang makausap na ng mga manlalako ang kapitan ng kanilang barangay, hindi na ito nahirapang makakuha ng permiso. Pagtungtong ng gabi, lahat ng mga kakilalang aswang ng kanilang pamilya nagdesisyong labanan ang mga dayo sa lugar nila. Matinding kaguluhan noon ang sumiklab, ngunit sa kabila nito, nabigo pa rin ang grupong nagtanggol sa kanilang lugar hanggang sa malipol na silang lahat. Kinabukasan, pawang mga ordinaryong tao na lamang ang natira sa baryo. Sila Turco noon, iniwasan na ring lumabas ng bahay para hindi na madamay sa mga pangyayari. Ayon sa kanya, 2 linggong nanatili ang grupo sa lugar nila. Marami itong sinamsam ng mga mahalagang gamit mula sa mga kabahayan na kanilang tinuluyan. Kalaunan, nang makuha na nila ang kanilang pakay, agad itong umalis ng walang paalam. Nang mapagtanto naman yon ng kanilang mga kakilala, dito pa lamang itong nagsimulang kumilos para ilibing ang mga mahal nila sa buhay. Ang pamilya naman niya, kinuha na ang labi ng tatay niya na kasalukuyan na noong naagnas sa ilalim ng bahay nila. Lunod na lunod man sa galit silang magkakapatid, ni minsan hindi sumagi sa kanyang isip na maghigante. Akala niya, kakayanin niyang talikuran ng lahat ng kanyang mga nakita, pero nang makausap niya ang nanay niya, dito na ito tuluyang nagbago. Halos magmakaawa kasi ito sa kanya para lamang kunin niya ang naiwang bertud ng kanilang padre de pamilya. Dagdag pa nito, matagal na itong isinasalin sa kanilang angkan, kaya hindi ito basta-bastang makakapayag na mapapatid ang tradisyon nila dahil lamang sa pagkawala ng kanyang ama. Mariin din itong inilahad. Kakailanganin niya sa hinaharap ang gamit na yon, kaya kung pakakawalan niya ito, maaaring habang buhay niya itong pagsisihan. Nang marinig naman ni Turco ang paliwanag ng nanay niya, dito niya ito tinanong ukol sa kinakailangan niyang gawin. Aminado kasi siyang wala pa siyang ideya kung papaano niya ito makukuha. Simple lang ang gagawin mo, anak. Huhukayin mo lang ang labi ng tatay mo at mula sa kanyang kabaong dudukutin mo at kakainin ang kanyang puso. Pagtiisan mo ang lahat at kapag nagawa mo ito, makakatanggap ka ng malaking pabuya. Kaya mo ba itong gawin alang-alang sa akin? Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot. Alam niya kasi kung gaano ito kahirap, kaya iniwasan niyang mangako. Ang kaso lang, dahil sa pamimilit nito, napilitan na rin siyang sumagot sa lahat ng katanungan nito. Nang marinig ng kanyang ina ang pagsang-ayo niya, inilahad nito na ang paparating na gabi ang pinakamagandang oras para kunin ang bertud ng kanyang ama. Mariin din itong inilahad na pagdating niya sa himlayan nito, magdoble ingat siya dahil may mga nilalang doong umaaligid. Bawat isa sa mga nilalang na yan, walang ibang nais kundi makuha ang bertud. Nang marinig naman ni Turco ang lahat ng yan, kampante lang naman siyang tumango, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Maya-maya pa, nangakmang alis na siya sa kinaroroonan ng nanay niya, bigla naman siya nitong niyakap sabay wika ng, "Sa'yo nakasalalay ang lahat, anak. Huwag na huwag mo akong bibiguin, alang-alang sa iyong amang namatay.
Hindi mo man ito nauunawaan sa ngayon. Pero balang araw mapapagtanto mong ang gagawin mo ngayon ang isa sa mga naging tamang desisyon mo sa buhay. Matapos naman itong magsalita, dahan-dahan siya nitong binitawan. Paglabas nito ng silid, sumunod na rin siya para makapagpahangin. Hindi pa man sumasapit ang gabi, aligagang-aligaga na siya dahil sa dami ng mga katanungang naiisip niya. Ayon kay Turco na, kung siya lang ang papipiliin noong mga sandaling yon, hindi niya susundin ang nais ng kanyang ina. Ang kaso lang bilang anak, wala siyang magagawa kundi pagbigyan nito. Nasisiguro niya kasi na kapag hindi niya ito sinunod, may posibilidad na habang buhay na ito sa kanyang magtampo. Pagsapit naman ng dapit hapon, kasalukuyan na siyang naghahanda para tumungong libingan. Eksaktong 7:00 noon ng gabi nang umalis siya sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang marating niya maliit na sementeryo sa looban ng gubat, agad naman siyang lumapit sa malaking tipak ng bato na nagsisilbing puntod nito. Mula roon itinarak niya sa tabi nito ang dala-dala niyang sulo bago siya nagsimulang maghukay. Habang abala siya sa kanyang ginagawa, hindi niya napansin pa ang mga nilalang na umaaligid sa paligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang malaking tao na nakaupo sa tuktok ng bato. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya at sa estado nito parang kanina pa yun doon naroon. Pagsilay naman doon ni Turco, agad naman siyang napaatras habang takot na tinatanong ang nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, sa halip na magsalita ito, dahan-dahan lang itong bumaba sa bato. Paglapit nito sa kanya, ngumisi ang nilalang, sabay tulong sa kanya sa paghuhukay. Habang abala ito sa pagkadkad ng lupa, dahan-dahan naman itong nagwika sa kanya. Tagasunod kami ng iyong ama. Labis naming ikinalulungkot ang pagkawala niya. Hayaan mong tulungan ka namin, aming bagong Panginoon. Nang marinig naman ni Turco ang sinabi nito, di naman niya maiwasang magulat. Ramdam niya kasi kung gaano ka makapangyarihan ang nilalang ngayon, kaya hindi niya maipagkakaila ang takot na namumutawi sa katawan niya. Sa isip-isip pa noon ni Turco na kung nataong kalaban niya ito, paniguradong hindi na siya makakauwi pa. Mabuti na lang, matapat itong alagad ng tatay niya. Dumaan pa ang ilang segundo. Sa sobrang bilis ng pagkakahukay nito, agad nilang narating ang parte ng lupa kung saan ito nakabaon. Buo pa naman ang katawan ng tatay niya, pero napakabaho na nito. Punong-puno na rin ng uod ang katawan nito, tapos dahan-dahan na rin nagkakahiwalay ang mga litid nito sa buto. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, napansin niyang sariwang-sariwa pa rin ang puso nito. Ni isang uod wala roong nakakalapit, animoy hindi nila ito tinitingnan bilang pagkain. Dala naman ang kanyang kuryosidad, tinanong niya ang nilalang na tumutulong sa kanya. Pagkarinig naman ito sa sinabi niya, agad itong nagpalit anyo at sa isang kisap mata, tumambad sa kanya ang isang matandang lalaki na kung hindi siya nagkakamali nasa edad 70 anyos na. Pagtitigan nilang dalawa, dito ito mahinahong sumagot sa kanya ng, "Sa puso nagmumula ang ating bertud. Hindi tayo katulad ng iba na ipinapadaan sa sisiw o batong itinatago sa singit ang ating mga kapangyarihan. Kakaiba tayo sa lahat. Halika, makipag-isa ka sa amin at sabay-sabay nating ipaghihiganti ang namayapa mong ama." Dahil sa sinabi nito, nagkaroon siya ng lakas ng loob para lumapit sa labi ng tatay niya. Yung amo nito, unti-unti na ring nawala hanggang sa hindi na ito sumagi sa isip niya. Kalaunan,
Pagharap naman niya sa labi, walang pagdadalawang isip niyang kinuha ang puso nitong nakatago sa kanyang mga tadyang. Paghawak niya rito, agad naman niya itong hinugot diretso sa kanyang bibig. Unang tikim ni Turco sa Bertud na yon, wala siyang ibang nalasahan kundi yung dugong halos nabubulok na sa loob nito. Kakaiba ang lasa nun, pinuno. Parang tawas na ibinabad sa tubig ng pinakuloang isda. Dagdag pa niya na, makailang beses niya itong muntikan ng iduwal pero pinilit niyang pigilan ito. Pagkalunok naman niya sa puso ng tatay niya, biglang lumabas sa kanyang bunganga ang napakaraming itim na anay. Ramdam na ramdam niya ang paggapang ng mga ito hanggang sa tuluyan na nitong mabalot ang buo niyang katawan. Maya-maya pa, pag si Alisa naman ng mga anay, dito niya naramdaman ang panibagong buhay na animoy inilagay sa kanyang katawan. Ayon sa kanya, na pagkatapos ng mga nangyari, gumaan ang husto ang katawan niya. Ramdam din niya ang lakas na namumutawi sa kanyang kalooban at talas ng kanyang mga pakiramdam. Maya-maya pa, pagbalik naman sa normal ng lahat, humingi siya ng gabay mula sa matandang tumulong sa kanya. At sa loob ng ilang buwan, ito ang naging maestro niya upang mas mapalawak pa ang kanyang karunungan. Dito rin niya nalaman ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang ama, kaya naman sa kasagsagan ng kanyang pagsasanay, pinagtuunan niya ng pansin ang ganoong kahinaan ng uri nila. Ayon sa matanda, orasyon ng selyo ng anghel ang palamang dasal ng balang tumagos sa noo nito. Marahil ay hindi ito naramdaman ng tatay niya, kaya nakampante ito. Dagdag pa nito na, pangunahing pangontra rin para sa kanila ang pilak, ngunit malimit itong hindi umiepekto sa antas na kahanay ng tatay niya. Pagtatapat pa nito na, dahil sa karunungan ng taong yon, kung kaya't hindi nila ito basta-bastang mapapaslang nang hindi nila pinag-iisipan. Inutusan din siya nito na pagkatapos ng kanilang pagsasanay, kinakailangan niyang dumayo sa Santa Rita. Yun lang ang paraan para mahanap niya ang salarin sa pagkamatay ng tatay niya. Nangako rin ito na sa kanyang paglalakbay, sasama ang pinakamauhusay sa kanilang lahi. Ito ang magsisilbi niyang kaagapay para mapagtagumpayan ang misyong ibinigay ng kanyang ina. Dahil sa mga ganoong impormasyon, walang ibang pinagtuunan ng pansin itong si Turco maliban sa pagsasanay. Ayon sa kanya, nakatuon ang kapangyarihan nila sa pisikal na kumbate. Isa yon sa pinakapangunahing abilidad na dapat mataglay dahil kapag nagpalit anyo na sila, isa ito sa malimit nilang gamitin pagdating sa pakikipaglaban. Dagdag pa niya na, tinatawag ang lahi nila ng mga angabon. Isang espesyal na uri ng aswang na nagmula sa lugar ng Taram. Mababa lang ang bilang ng kanilang lahi at base sa kanya, umiiral lang sila sa lugar ng Samar. Ito ang rason kung bakit hindi sila kilala ng maraming albularyo. Bagaman malaanyo ng tikbalang ang kanilang dinadala, aminado siyang purong aswang pa rin sila. Yun nga lang, hindi sila kumakain ng tao. Kaya yung amoy nila, hindi gaanong masama. Subalit sa kabila nito, di sila dapat maliitin ng ibang lahi. Hindi man sa pagmamayabang pinuno pero ang pinakamahina sa kanila, kapantay lang ng gabunan ng isang lahi. Sa isang pangkaraniwang kumbate, walang kahit na anong aswang ang may kakayahang tumapat sa kanilang abilidad. Dahil sa ganun nilang kakayahan, kung kaya't nare-respeto sila ng maraming nilalang. Matapos ang ilang buwan niyang pagsasanay, dito na siya nagpaalam sa kanyang pamilya na luluwas siya ng Daram. Tutungo siya ng Santa Rita para tapusin ang labanang sinimula ng tatay niya. Nang marinig naman ito ng kanyang ina, hindi naman ito tumutol sa nais niyang mangyari. Bago sila umalis ng baryo, binigyan siya nito ng kwintas na ayon dito, matagal nang nagbibigay swerte sa kanilang pamilya.
Maraming salamat, Inay. Makakaasa ho kayong hindi ko kayo bibiguin. Hanapin namin ang taong yun. At kahit anong mangyari, iuwi ko sa inyo ang kanyang ulo. Matapos naman niyang ilahad ang tungkol dito, hindi na siya nag-alangan pang umalis. Ilang araw mula noon, walang patid na nilang binabaybay ang daan. Hindi ito naging madali para sa kanila, lalo pat gabi lang sila nakakapagpalit ng anyo. Tuwing gabi napakabilis ng kanilang pag-usad, pero kapag umaga usad pagong silang lahat. Yung mga kasamahan niya kasi, purong may edad na, kaya mayat maya ang kanilang pagpapahinga. Sa kabuuan din, umabot sa 11 ang taong isinama niya. Bawat isa sa mga ito, may kanya-kanyang tungkulin sa kanilang grupo. Nagdala rin sila ng mga manggagamot upang may makapagbigay sa kanila ng lunas kapag yon ay kinakailangan. Lumipas ang 1 linggo, narating na nila ang lugar ng Santa Rita. Malaki ang bayan doon, pinuno, kaya hindi niya maipagkakaila na naninibago siya sa kanyang mga nakikita. Isang araw pa ang dumaan, nang medyo masanay na sila sa lugar. Dito na nila sinimulang hanapin ng lalaki gamit ang presensya nitong nakuha nila sa kanilang baryo. Isa yun sa abilidad ng kanilang uri para mas madaling matunton ang kanilang kalaban. Ilang oras pa ang lumipas. Dito na nga nila natukoy ang bahay na pinagtitirhan ni Arturo. Pagsilay nila rito, bumungad sa kanila ang mga tauhan nitong nagbabantay sa labas. Malaki rin ang bahay kung saan ito nakatira, kaya hindi niya maipagkakaila na may kaya ito sa buhay. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi sila nagbasta-bastang kumilos. Hanggat maaari, itinago nila ang kanilang presensya dahil ang nais nila walang makatunog sa kanilang mga gagawin. 3 gabi rin nilang pinag-aralan ang kanilang plano at nang makumpirma na nila ito, tsaka na sila kumilos. Pagsapit ng gabing pinakahinihintay ng lahat, dito na nagsimulang umusad ang kanilang grupo. 7:00 ng gabi nang makalapit sila sa bahay, tapos inabot naman sila ng 9:00 para lamang mapag-aralan ng kasalukuyang mga nangyayari sa paligid. Nang masipat nilang kokonti lang ang mga tauhan nito, dito na sila nagsimulang sumalakay. Hindi man nila nakita ang pakay nila, di na ito mahalaga. Ang nais kasi nilang mangyari, paslangin ito ng hindi nakahanda. Maya-maya pa, nang salakayin na nila ang bahay, dito nila napansin na wala pala roon si Arturo. Ang tanging nagpapahinga sa loob nito ay yung mga magulang nito na walang kamuwang-muwang sa mga nangyayari. Ayon sa kanya, na bago sila roon pumasok, patay na ang mga bantay nito sa labas. Walang nakatunog sa ginawa nila dahil mabilis at isahan lang ang ginawa nilang pag-atake. Dahil dito nakapasok sila ng walang kahirap-hirap. Ang kaso lang, nung masipat na nila ang matandang mag-asawang nagpapahinga sa isang silid, nawalan siya ng ganang pumaslang. Naisip niya kasi, hindi yun ang pakay nila, kaya bakit naman nila ito papaslangin? Subalit nang marinig ito ng matandang nagturo sa kanya, hindi yun pumayag. Sa halip na sumunod sa kanyang nais, walang pagdadalawang isip nitong dinarag ang mag-asawa habang nagsasalita. Hindi tayo dapat magpakita ng kahinaan sa ating mga kalaban. Yan ang tatandaan mo, iho. Pumunta tayo rito ng nakahanda, kaya gawin natin kung anong nasa plano. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, agad namang tumulong ang iba pa nilang mga kasama. Pagdarag nila papalabas sa 2 matanda, bigla naman yung pinugutan ng kasamahan niya bago nila ito pagulungin pabalik sa loob ng bahay. Matapos nun sinarado nila ang tahanan at nilagyan ng sabulag bago umalis. Ginawa nila ito upang hindi mapansin ng mga tagabayan ang karumal-dumal na pagpaslang nila sa pamilya.
Pagsapit ng hating gabi, lumabas na sila ng bayan. Bagaman nakapaghiganti na sila sa pamilya nito, hindi pa rin sila tumigil sa paghahanap. Kung saan-saan na sila noon nakarating, hanggang sa dito na nila nalaman sa iba nilang mga kalahi ang tungkol sa ginagawa ni Arturo sa mga baryong napupuntahan nito. Ayon sa mga aswang na kanilang nakausap, likas na umano sa taong yon ang pumaslang ng mga katulad nila. Kadalasan, pinuno ang inuuna ng mga ito, nang sa gayoy agad nilang maputulan ng ulo ang lahing pinamumunuan nito. Ganon at ganon ang ginagawa ng taong yon upang mangibabaw sa kanilang lahat. Matapos naman itong marinig ni Turco, napagtanto niyang hindi lang pala sila ang biktima ng manlalako. Dahil dito mas lalo pa silang nagmalabis na mahanap ito hanggang sa makarating sila sa lugar ng Igot. Isang maliit na baryo ang kinapadparan nila noon, kung saan pagdating nila, nakita kaagad nila ang grupo. Walang sabi-sabi, agad silang nagsikalat sa buong lugar para magmanman. Tinakpan din nila ng maigi ang kanilang presensya at pagtungtong ng gabi noong mismong araw, dito nila ito nasilayang pumatay na naman ang gabunan ng mga tiktik. Dahil sa kaguluhang ginawa ng grupo, nagkaroon sila ng pagkakataon para kumilos. Hindi naglaon. Nang mapagtanto niyang nakapalibot na ang kanyang mga kasama, dito na niya tinawag ang taong pumatay sa kanyang ama. Pagharap niya rito, maigi niyang pinagmasdan ng mga armas nito. Iniwasan na rin niyang makipag-usap, kaya nung masipat niya itong papabunot na ng armas, agad niya itong sinunggaban. Subalit nang mahawakan na niya ang baril nito, bigla namang nalapnos ang kanyang palad. Ito ang naging rason kung bakit siya napabitaw at napaatras. Paglayo naman niya sa lalaki, walang habas na sila nitong pinaputukan. 3 kalabit lang, 2 sa kanyang kasama ang pumanaw. Siya naman noon, maiging nagtago sa puno habang pasimple itong sinisilip. Hinintay niya munang maubusan ito ng bala bago niya ito muling sinugod. Ayon sa kanya, na kung hindi pa nag-alay ng buhay ang 4 niyang kasama, hindi niya ito malalapitan at mapapatay. Nung masipat niya kasing nagkakarga na naman ito ng bala, dito niya na ito mabilis na nilapitan. Pagharap nilang 2, agad siyang nagpalit ng anyo, sabay hawak sa leeg nito. Ginapos niya ang 2 braso ng lalaki at nung bumagsak na sila sa lupa, dito niya na ito sinakmal sa ulo. Hindi niya yung tinantanan hanggang sa hindi pa ito napugutan. Matapos naman niya itong mapaslang pinuno, naging madali na lamang para sa kanila na paslangin ang iba pa nitong mga kasama. Nang matalo na nila ang mga ito, doon pa lamang napatid ang takot ng ibang lahi buhat sa paglilibot ng mga manlalako. Ilang buwan nang lumipas, lahat ng mga nawala ng pinuno dumayo sa kanilang baryo para makisilong sa kanyang puder. Dahil dito, nagkaroon siya ng maraming tauhan na nakabantay sa iba't ibang lahi at angkan. Yun din ang rason kung bakit sila binansagan na mga Angabon, ang kinakatakutang lahi sa buong Samar.